Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Hinebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Playtime for all your gaming needs. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa inyo kapos mga tugang na nag-antaway kang programang maray na hapon with Father Butch Bombase, OP, kunya na daw ning Webes, petsa 24 kang bulan ning Abril 2025. Mga tugang, ini po sa wrong tape as live to si Father Butch ay mag-a-attender kang meeting digdiho sa University of Santo Tomas Legazpi. Igwa kaming orientation seminar sa Rockall daw po yan digdiho sa UST. Kaya nga, nag-record na po kita. But anyway, dahil ko po matatanggap ang sa inyong mga messages, dahil ko mababasa ta, ini nga naka-record na, nag-record na po kita kasumanggi, But anyway, mga tugang, padagos ka kita giraray sa paghatod sa inyong mga tugang kang informasyon manunugod mo niyan nga ni sa satuyang Santo Papa si Pope Francis na yumao na, naghali na, lumisan na, digdi sa kinabaan, pero ang sa iyang mga alaala, ang sa iyang mga itinuro, mga legacy, yaon manggiraray, dahil dapat lingawan ang sa iyang itinuro sa satuya. Masasabi ta wara na sa iya ang sa iyang hawak, pero ang sa iyang kalag, ang sa iyang mga memorya o mga alaala o memories, yaon manggiraray, yan po ang nawalan sa tuya. At kunyan aldaw, gusto ko pong itawsendo ang nabasa ko, magayon iningo, who Pope Francis was not, si Say Francis na bako, sinasabi dispelling myths and misconceptions about the Pope's role and leadership. Kasi minsan po mga tugang na pagkakamalian, nasabi nga parang nagiging parang politika. Kaya nga sabi, ngunyan baga magayon itong mga nanawag ko nga niya, sinabi ni Cardinal David na ang pagpipili ng Santo Papa o mga tugang ay iba sa pagpipili ng mga kandidato niya na eleksyon. Mahiling ka mga tugang na ininganing nangyari digdi sa tuya baga na maliwanag kakaiba kasi digdi sa Pilipinas iba ang pagpipili. Mahiling tangani ang pagpipili digdi sa tuya ay parang nagiging politika. Kaya nga ang iba, sisay kaya ang susunod na Santo Papa. Yan ang mga urulayan. Sisay ang susunod na Santo Papa. Hindi po ganun, sa simbahan. Kasi ang simbahan mga tugang ay hindi tulad kang inihungani na sinasabi dito sa politika. Kasi dahil po dyan sa simbahan ang conclave mga tugang, baku inihong speculating na ay si ang susunod na sa ang conclave mga tugang saro po iyan na retreat. Kaya magayon itong sinabi ni Cardinal David na ito nga ni mga tugang baku iyan na arog ka ang mga tinuturo na ng sinasabi na magkakampanya, magkagaigwa ng tarpaulin. Dahil po nagkarampanyahan sa conclave because conclave is a retreat. At ang po digdiho, hindi po yung kagustuhan kang tao ang masusunod, kundi ano talaga ang
kagustuhan ng Diyos. Yan. Kasi yan po ang problema minsan, ang nangyayari kaya salit na ang Diyos ang masusunod, ang tao ang masusunod. Remember that the Holy Spirit chooses the next pope. Kaya mga tugang, hindi po ini. Kung ano ka mga sinasabi na may kandidato na, hindi po ganon. So, yan ang kakaiba. So, ito po ang mga kardinal magkakaigwa ng conclave sa pag-elect ng satong Santo Papa. Pero ini po ba ko sa paagi kang inaapod na iningani mag-apod na butuhan dahil kagustuhan ng tao, hindi ini kagustuhan. Ano talaga ang kagustuhan kang Diyos? Yan ang dapat masunod. Yan, kakaiba. Kaya iningani nga sinasabi ni Cardinal David Magayunon ini na pighanap ko nga ni pig-post ko sa libro sa Facebook, hindi ko ka lang nakukuha, pero magayon ito mga tugang, pigparahanap ko, hindi ko nakukuha mananggan, may pig-post na ako digdi, pero yan na mga tugang talagang nawawara minsan baga, But anyway, importante mga tugang na ipadagos na giraray ang pagtataong ng importansya ng sa tuyong Santo Papa. Na si Pope Francis baga talagang nakulaon ang naitao sa tuya na inspirasyon na gayahin natin ang kanyang kapakumbabaan, ang kanyang simplicidad, asin lalo na ang kanyang pagiging mahirakon. Yan, okay? So ano ba mga tugang yung ngunyanahal daw, ngunyanahapon sa tuyang pinag-urulan niya niya ang misconception about the Pope's role and leadership. Tandaan natin mga tugang na si Pope Francis as a leader of the Roman Catholic Church had become one of the most visible and controversial religious figures of the 21st century. His papacy beginning in 2013 had sparked widespread praise and criticism, especially as he tackled social issues, the environment, the economic inequality, and interfaith dialogue. Ini po ang talagang kung sasabihin natin naging plataforma pa sa tuwing mahal na Santo Papa. Yung social justice, Laudato Si, environment, economic inequality, and interfaith dialogue, kaya synodality. Kaya mahiling ta. Some see ang paghiling ni kay Santo Papa, kay Pope Francis as a reformer pushing the church into the future, while others accuse him of being too progressive or compromising traditional doctrine. Kaya talagang difficile, talagang difficile baga mananggad, kadakol na mga misconception. However, much of this discourse surrounding Pope Francis was filled with misconceptions. Talagang you will be misunderstood, miskane si Jesus, hindi ba? Talagang if you follow Jesus Christ, you will be misunderstood. You will be misinterpreted. But to understand who Pope Francis truly was is essential to address the myths about what he was not. Hindi po siya, So, Pope Francis was not a political leader. Yan, tandaan po natin yan, Pope Francis, number one, was not a political leader. While Pope Francis has spoken extensively on political issues such as immigration, climate change, poverty, and treatment of refugees, importante mga tugang to clarify that he is not a political leader or head of state in a conventional sense, although a Vatican state is a state. Of course, he's the head of the state, and the conventional, his role as Pope is spiritual. Tandaan po natin yan, And his moral teachings are rooted in the Catholic doctrine, guided by the gospel of Jesus Christ.
many confuse his commentary on political and social matters as political activism. Kaya nami-misinterpret po siya. Tanda natin, he's not a political leader. A spiritual leader po siya. And his intention is not to align the church with any particular political ideology. Tandaan po natin yan ha. For instance, when Francis discussed climate change in Laudato Si, his encyclical on care for common home or creation, he is not pushing a participant agenda, but rather emphasizing the Catholic teaching on stewardship of creation. Tandaan po natin, di ba, ang sabi ng mahal na Panginoong Diyos na subdue the earth, itinao, sa tao na pangalagaan, hindi abusuhin ang kalikasan. Okay? Similarly, his emphasis on social justice, economic inequality, and the plight of migrants comes from the church's commitment to human dignity, not from political affiliations. Yun, tandaan po natin yan. Anyway, babalik si Father Butch sa tuyang hihimay-himayin nga inihong magandang topic na ini na si Pope Francis madalas ma-misinterpret. Babalik si Father Butch pagkatapos ka mga pagirumdog. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Para Mayor kan Siyudad ng Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat
at serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan daw ning Webes, petsa 24 kang bulan ning Abril. At sa tuyang ani mga tugang ining week ni dinidikar para kay Pope Francis ang sa tuyang Santo Papa na yumao na nagtao sa tuya ning dakulaon inspirasyon. Kaya nga dahil ko pwedeng palipason mga tugang ang mga aldaw na iniyo na dahil ko purihin, pasalamatan si Pope Francis sa iyang naginibo digdi sa simbahang Katoliko na mapalapit ang lahat ng tao kay Kristo. Yan naman talaga ang magayon ng kay Pope Francis Hindi niya iniitsupwera. Kaya maganda yung kinatawag na inclusion, not exclusion. The church is not an exclusive organization. That is inclusive. Kaya kasama tayo, kaya nga makikita mo, marginalized, the peripheries, yung talagang gusto niyang isali lahat, isama. Kasi ganoon na talaga ang Diyos Diba? Gusto na ng Diyos na isama lahat, na makapiling niya tayo. Yan ang gusto ng Diyos. Okay? So number 1, kasubago, si Pope Francis mga tugang, bilang Santo Papa, hindi po siya political leader. He is more a spiritual and moral leader. Okay? Tandaan po natin. Pangalawa, Pope Francis was not a liberal
or a conservative. Yung minsan ginagawa, ay liberal yan, masyadong conservative. Ang problema sa tuya kasi, nilalagyan natin ng branding. Wag natin lagyan ng nagiging tayong bias. Kaya maganda tayo, open tayo. Maging open. Hindi po siya liberal, hindi rin po siya conservative. So this is another major conception of labeling Pope Francis as either liberal or conservative figure. Mahilig kasi po tayo mag-label. Hindi po maganda yan. Mag-label ka na mag-label o mag-branding. Ang nililabel lang po, mga object. Ang mga tao dapat hindi mo i-label. Huwag mong ilagay ng branding. These terms, liberal or conservative, derive from modern political discourse, not fully capture the complexity of the Pope's theological and pastoral vision. In some areas, si Pope Francis may seem progressive. He has called for compassion towards LGBTQ+. Yun, actually importante dito, the word compassion. May pagkaherak. Ikaw ba may pagkaherak sa mga taong mga kakaiba? Yun. Okay? Kakaiba tulad ng LGBT. Ikaw ba'y nahihirak sa inda? Yan ang problema sa tuya. Kulang kitang pagkahirak. Alam mo si Pope Francis called for compassion. Magkaroon kitang awa. Compassion towards people. The individuals, and his tone towards the divorce and remarried has been more pastoral understanding, as in document Amoris Laetitia. Magayon ng mga tugang the joy of loving. Okay, importante po ini. So may pastoral ang problema kasi wala tayong minsan pastoral care. Minsan wala rin tayong pastoral understanding. Mga taong simbahan pa naman tayo. Dapat magkaroon tayo ng pastoral understanding and pastoral care. Yan importante yan eh. May pangunawa at may awa. Ang problema sa atin, wala tayong pangunawa, wala rin tayong awa. Kaya mahilig tayong mangusga. Hindi po maganda yan. Bilang mga Kristiyano, dapat tayo maging maunawain at maawain kaysa mapanghusga. Okay? However, ito po, on core Catholic doctrine such as concerning abortion, marriage, and the sanctity of life, he has always been consistent with the church teaching, with some interpret as conservative daw. So wag na tayong label or bias. Thus, the dichotomy of liberal versus conservative is too simplistic to apply to Pope Francis. Nagigilang po siyang makakristo. Si Kristo, hindi ba, nakikisalamuha sa mga prostitutes, sa mga drunkards, mga tax collectors, hindi doon sa mga religious leaders. Kaya yung mga scriba at pariseo, galit kay Kristo. Bakit hindi siya nakikisama sa amin? Hindi naman eh. Alam mo, pinakasimahan din ni Kristo yung mga pariseo, si Simon the Pharisee, hindi ba? Wala siyang pinipili eh. Kasi ang ni Pope Francis at si Kristo, makikita natin because ginagaya ni Pope Francis si Jesus, inclusion, hindi exclusion. His positions are not motivated by political ideologies, but by desire to bring the church closer to the message of the gospel. Yan po mga tugang ang talagang importante ha. Ini po ang talagang gustong-gusto ni Pope Francis na mapalapit ang simbahan sa mga tao. Ang tao mailapit kay Kristo. Okay? A desire to bring the church closer to the message of the gospel. At ito po ang challenge, hamon, both left and the right in different ways, emphasizing that Christian discipleship transcends political categories. So, hindi po politika ang simbahan. Inahaluan kasi po natin ang politika. Hindi po ganun eh. Dito sa simbahan, walang ganyan. Hindi politika po yun. Pag naglagay ng politika, masisira talaga ang simbahan. Ang pangatlo na misconception,
Pope Francis was not changing Catholic doctrine. Tandaan po natin, hindi binabago ni Pope Francis ang turo ng simbahan. And one of the most common criticism of Pope Francis is that he is changing or undermining the long-standing Catholic doctrines daw. Alam mo, mahiling din sa perception. This perception is particularly fueled by his pastoral approach. Yung approach po And usually, ang approach na yan, nami-misinterpret po yun. Yung pastoral approach. Kasi palagi gusto natin dogmatic, hindi pastoral, kundi dapat makatao tayo. Ang simbahan po dapat, kung makadiyos ang simbahan, dapat ang simbahan makatao din, maging humane, hindi structure ang simbahan, kundi person po, mga tao po ang nasa simbahan. Kaya madaling baguhin ang sambahan. Iba po ang sambahan sa simbahan. Pag sinabi natin simbahan, mga tao po yan. Pag sinasabi natin sambahan, madaling palitan ang sambahan. Nasisira din po kasi ang sambahan, di ba? Pag bumagyo, nasira yung bubong, palitan mo yan. Pero ang simbahan, ibig sabihin, tao po yan. Kaya, iba po ang approach. Dapat pastoral ang approach. Hindi structural. However, Francis has consistently affirmed that the Catholic doctrine remains unchanged. Yun. Hindi po binabago, In Amoris Laetitia, for instance, while he encouraged a more merciful and individualized pastoral care for divorced and remarried Catholics, he does not alter the church teachings on indissolubility of marriage. Yun, akala nila binago na ni Pope Francis ang turo ng simbahan tungkol sa kasal. Hindi po. Yung approach, tandaan po natin, the approach or the expression, but not the content. Alam mo, ganun pwede naman baguhin ang expressions and approach, pero the content, hindi po. The essence, hindi po nang baguhin. Hindi pwedeng baguhin yan. Instead, his focus is on how the church can accompany people pastorally rather than excluding them. Yan ang problema sa atin minsan Gusto natin i-exclude. Alam mo, minsan, tayo mga Katoliko, mayroong ugali na pariseo. Na yung ugali ng modern pharisaical pa rin tayo. Tulad mga escriba at pariseo, ganun din Alam mo, maganda itong gusto ng Santo Papa, si Pope Francis, nang nabubuhay pa siya, yung tinatawag natin accompaniment. Kaya nga yung tinatawag synodality, magkalakbay, magkaakbay. Dapat magsama-sama tayo. Maganda po yun sa buhay ng Kristiyano. Huwag natin nga kakalimutan na tayo ay community, naglalakbay. Pilgrim, sabi nga, pilgrims of hope. Yan. Instead, his focus, mga tugang, is accompany people pastorally rather than excluding them. Okay? Similarly, when he advocates for welcoming and compassion towards the LGBT and plus individuals, he has not changed the church teaching on marriage as union between man and woman. Yan napapagkamalian siya What Pope Francis seeks to change is not the doctrine. Hindi po doktrina ang binabago ng ating Santo Papa. Mali ang misinterpretation kasi, misinterpreted siya. But the way the church approaches pastoral care, yun, emphasizing mercy, compassion, and inclusion while still upholding core teachings. Alam mo, sa Amerika, si Bishop Barron, meron po siyang sinabi doon, why some Catholics are turning away from the Catholic Church. Because ito nga problema Minsan tayo mga Katoliko, kulang tayo sa tinatawag na pastoral care. Care tayo. Halimbawa, sa simbahan, halimbawa, do we really care? Kung halimbawa, pag yung nagsisimba ka every Sunday, di ba, may kataid ka, do you really care? Hinanap mo ba yung kahit nga sa Peace Be With You, anong nangyayari sa atin? Do we really care?
O pagkatapos ng simba, o ururian at tulos. Wala naman tayong socialization. Wala naman. Kilala mo ba yung nagsimba kanina? Katabi mo? Hindi. Basta ako nagsimba para sa kuya lang. Is that a real church? Is that a Catholic church? No, Catholic Church, napakagandang ginawa ni Santo Papa, Pope Francis, na gusto na ibalik natin yung care sa simbahan. Anyway, babalik muli si Father Boots sapagkat si Father Boots ay nagke-care. Ang oras tabi mo niyan is 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Playtime for all your gaming needs. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagudo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano na padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131, ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man yan ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131, ako Bicol Party List. 131, ako Bicol Party List. Katabang na, kasunog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa Tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugtod, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to Metro where you will find everything you need. So keep this in mind. Shop at the store or shop online. It's all here at Metro. Whatever your beat is, whatever your style. Come with the family and have a great time. We make life easy and we make life better here at Metro. Meet you at Metro. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At ngunyan na daw ay sa kuyang tinataw ang kamo ning mga bagay-bagay na maintindihan ta si Pope Francis kasi hindi siya gaano naiintindihan ng kaibang mga tao, mga Katoliko. Kasi sabi nga, si Pope Francis daw masyado siyang liberal o political o conservative, binabran natin siya, So yung misinterpretation po yun. Tanda natin, our Pope is not a political leader. At the same time, si Pope Francis hindi po siya liberal or conservative. Siya po ay talagang pastoral and theological. Okay? Iba po yan. At the same time, si Pope Francis was not changing the Catholic doctrine. Ang mahalaga po din, approach lang po. Approach kung papaano natin i-approach. Ang approach niya ay care. Okay? Kaya nga, humility, simplicity, compassion. Ito po ang kailangan ng mundong ito. Why? Because the world is wounded by politics. We are wounded. We are divided. Kailangan po mga tugang ito po. Kaya ining mensahe ni Santo Papa, huwag nating kakalimutan. Yung kanyang humility, yung kanyang simplicity, and yung kanyang compassion. Kaya marami siya itong yung Year of Mercy, di ba? Ito na bago siya mamatay. Ito pong Jubilee, Pilgrims of Hope, na kita ay bilang maglalakbay o nagbabaklay, sabi sa Bicol, nagbabaklay na may paglaom. At ang paglaom na iniho, daig kita bibiguin. Kundi kita bakit hindi kita bibigon? Because ang paglaom ni Iniho ay walang iba kundi ang Diyos. God does not deceive. Okay? So ang pang-apat mga tugang, Pope Francis was not an anti-tradition. Minsan akusasyon kay Pope Francis, siya po daw ay anti-tradition. No. While Pope Francis has made significant reforms, marami siyang ginawa sa Vatican yan, ba? Maraming mga reforms, significant reforms, binago niya. Particularly how the church engages with modern culture. He is not anti-tradition or seeking to abandon the church's rich theological and liturgical heritage. In fact, mga tugang, Francis has emphasized the importance of tradition. But he distinguishes between living tradition, buhay na tradition which grows and responds to the needs of the present, and the traditionalism. Pag traditionalism kasi, rigidity po yun. Hindi po maganda ang rigidity para tayong babalik sa mga ugali ng mga eskriba at pariseyo ng panahon ni Kristo. Yun ang makikita natin, hanggang ngayon may mga modern Pharisees pa rin, modern scribes pa rin,
Ang gusto nila, rigidity. Ano? No, hindi po ganon. Traditionalism means adhering to the rigidity, to the past without adaptation. Hindi ka dapat mag-adapt. Kung ano ang nakaugalian, yun na lang. Ay hindi naman po ganon. Kasi ang dapat, hindi traditionalism, kundi living tradition. Buhay na buhay Kristiyano. For example, ito po his decision to limit the use of the pre-Vatican II Latin Mass was not an attempt to dismiss Catholic tradition but to preserve the unity of the church liturgy and prevent divisions. Hindi ba? Kasi nga divided na tayo, marami ng wounded na ang simbahan, pagkatapos gaganunin mo pa. No. Dapat ang approach po ay buhay na buhay. His actions reflect a deep understanding of tradition, something dynamic but not static. Okay? So, Pope Francis, tradition is meant to guide the church in evolving context, not to hold it back from engaging with the world's challenges. In other words, pag ang tradition kasi, so sinasabi natin, ang luma ay okay, ang bago ay hindi okay. Hindi po ganoon eh. Kung ang simbahan ay buhay, ang buhay ay sabi nga ni nag-a-adapt. Okay? Nag-a-adapt po tayo sa mga pagbabago. Kaya nga ang approach nga ay ang pagbabago ay ang approach po ng simbahan. Okay? Ang panglima na misconception, Pope Francis was not a pope for a specific group. Another misconception is that Pope Francis caters to certain groups within or outside the church. Talaga, some see him as people's pope, focus solely on social justice issues, while others accuse him of favoring certain ideological actions. Yet Francis has consistently presented himself as a pope for all Catholics, regardless of political or ideological affiliation. Kasi sabi ko nga mga tugang, magayon yung pastoral approach ni Pope Francis, mga tugang, dahil calling for dialogue, and inclusion. Kaya sabi mga importante, magkadarangugan kita. Hindi pwedeng, ako ang dangugun nindo, ako na pa ang parish priest digdi, ako ang dapat dangugun sa nindo, dahil ako pwede magdangog sa indo. Hindi po. Ang Santo Papa, si Pope Francis, the first act of Pope Francis was to ask prayer from the people. Humility po ito. At napakaganda, nakikinig po siya. Importante, ang leader nakikinig. So, yun po, ang dialogue po kasi. Ang iba kasi hindi dialogue eh. Dinaya na, nalugi pa. Problema po yan. Monologue. Sa sermon, monologue. Ang nakakaintindi lang, yung nagsisermon, hindi maintindihan ng because highfalutin. Kaya alam mo si Kristo, diba, nakikiusap siya sa mga mangingisda. Ang ginagamit ni Kristo, yung mga maiintindihan na mangingisda, tulad ng lambat, tulad ng bangka, tulad ng isda, tulad ng dagat, tulad ng tubig. Yan. Alam mo, si Kristo nakikipag-usap sa mga philosopher, makikita niya by using analogy. Depende po kung sino ang kausap mo. Kung si Kristo nakikipag-usap sa mga agricultural, mga farmers, ang ginagamit niya, butil, yung halaman, yun pang ginagamit. Dialogue ang importante. Yan ang ginawa ni Pope Francis. Ang pangapunan niya sa pagdialogue at the same time inclusion. Yung approach niya po. And his outreach to marginalized groups, whether they be migrants, the poor, or those estranged from the church, is not, tandaan po natin, the Catholic Church is not an exclusive organization. Tandaan po natin, ulitin ko the church is not an exclusive organization. Kaya tingnan natin si Kristo, inclusive baga siya. Pinili niya, mga apostoles, inclusive. Tandaan nindo
itong mga apostoles, the 12 apostles ba? Mayroon doon si Simon de Silo, tingnan mo. O si Judas Iscariote. Alam mo, kasi inclusive po siya, hindi exclusive. Okay? Pag ang simbahan nagiging exclusive, kami-kami, kayo-kayo, hindi po simbahan yan. Sirimbagan yan, hindi simbahan. Ang sirimbagan, yan, magulo po yan. Sirimbagan, hindi simbahan. Ang pagkakaiba kang simbahan sa sirimbagan, ang simbahan nagdadangog, may dialogue. At the same time, may inclusion. Mag-iribahan kita dyan. So rather, it is an attempt to embody the universal church mission because Catholic nga tayo, hindi ba? Pag sinabing Catholic, universal. Universal, inclusive. Pag sinabing the universality of the church, kaya nga mga tugang, yung encyclical at mga sermon ni Santo Papa ni Pope Francis emphasizes on the importance of community, solidarity, and charity, calling all Catholics to live these values. Yun, pahalagan natin po yung mga values. Ano ba mga pinapahalagan mo sa buhay? Pera? Pinapahalagan mo sa buhay? Kapangyarihan? O tingin mo ang Santo Papa, simpleng namuhay. Salit na mamuhay sa palasyo, tumira po siya doon sa isang simpleng bahay. Sabi nga tulad ng mga ordinaryong nakikisalamuha siya sa mga tao. Yan ang tunay na Santo Papa at pinakikita talaga sa atin si Pope Francis ay tunay na Papa, fatherly. Yan. Babalik si Father Butch pagkatapos ng mga pagiromdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At mga tugang, sa tuwing tinatalakay dito, sino ba talaga si Pope Francis? At who is not Francis? Ulitin ko, si Pope Francis was not a political leader. Pope Francis was not a political leader, but a moral, spiritual leader. Okay? Si Pope Francis Makatugang was not a liberal or conservative figure po. Huwag natin i-label. Kundi si Pope Francis po is a pastoral and theological. Okay? Hindi po siya conservative. At the same time, si Pope Francis Makatugang was not changing the Catholic doctrine. He was trying to have approach. Hindi po binabago ang doktrina. At tandaan po natin, Pope Francis was not an anti-tradition. May gusto ning ang tradisyon niya, living tradition, not traditionalism. Okay? And then, Pope Francis was not a pope from a specific group. Hindi po.
but gusto niya inclusive, universal. Kaya mga tugang magayon iyan. Emphasis on the community, solidarity, and charity. And then Pope Francis was not an innovator for innovation's sake. May mga binago siya sa simbahan kasi yung approaches niya. So Pope Francis' papacy has been marked by numerous reforms. Tingnan natin kaya nga si Cardinal Tagle, ang tawag sa Amerika, Cardinal Tagle. si Cardinal Tagle, di ba? Ay, inappoint pa nga siya sa Vatican Financial kasi nagkaroon ng Vatican Financial Transparency to reshaping the church approach to in the environment and social justice. So, importante po yun. Kaya, transparency pagdating sa pera. Yan importante kasi sinasabi, ang simbang katoliko, yaman-yaman. So, yun. Paano hinahawakan ang finances ng Vatican? Dapat may transparency. Okay? However, it would be wrong to characterize him as a reformer who seeks change for the sake of change. Hindi po. Hindi dahil for the sake of change, no. For the sake of reform, no. His reforms are always aimed at the deeper fidelity to the gospel. Yan naman talaga parang maging tapat tayo sa Ebanghelyo, sa turo ni Kristo. Not at the breaking with the tradition or including nobilities without reason. For example, one example is his reform of the Roman Curia. Yan, tandaan po natin which seeks to make the Vatican bureaucracy more transparent, efficient, and accountable. Grabe kasi nagkaroon ng clericalism, bureaucracy, kaya hindi po ang simbahang katoliko iba po tulad ibang gobyerno, hindi po ganyan yan this is not about modernizing for modernity's sake, but about ensuring the church structure serve its mission, evangelization more effectively. Napakaganda po yun. Kaya similarly, his environmental advocacy is rooted in a long-standing Catholic teaching on stewardship of creation dating back to Saint Francis of Assisi. Kaya pinili niya ang ngalan Francis. Francis according to Francis of Assisi. Ito po, Pope Francis was not without flaws. Tao din po siya tulad natin. While many admire Pope Francis for his humility, simplicity, compassion, and focus for the marginalized, he is not immune to criticism or human imperfection. Yung mga halimbawa, may malaking problema po sa simbahang katoliko, hindi ba? Paano hinandle yung sexual abuse crisis? Ng mga pare, ng mga obispo, ng mga kardinal, for instance, has been praised for his transparency, but also criticized for perceived inadequacy in addressing the root causes of abuse and cover-ups within the church. Moreover, some Catholics argue that his papacy has caused confusion, particularly in areas where his pastoral tone appears to contrast with traditional doctrine. Yan, kaya nga talagang na misinterpret. This tension is evident in debates over Amoris Laetitia, where some felt his ambiguity led by divergent interpretations. These criticisms remind us that while Pope is a spiritual leader, he is also a human being who faces complex challenges in guiding the church. Miski nga ni si Jesus Christ, hindi ba? He was not spared. He was not exempted from the criticism. And who criticized Jesus? These were the religious leaders of his time. Mga religious, the high priest, di ba? O sino nagdala kay Kristo? The high priest. Yung mga Hudyo na kunyari religious, mga taong simbahan. Yan po. Ang tawag ko hindi tunay na simbahan yan. Simbagan. Sirimbagan baga sa Bicol. Sirimbagan yan.
hindi simbahan. Alam mo mga tugang, isa rin pa ini, Pope Francis was not a celebrity. Although, siyempre, di mo masi, palagi nasa limelight siya. In the age of social media and globalized fame, it is easy to treat influential figures like celebrities tulos. Pope Francis has down-to-earth demeanor, humble lifestyle and broad public appeal is often portrayed as a celebrity figure. Mahilig tayo kasi mag-ilagay ng celebrity, However, this label diminishes his true mission. Huwag natin i-label. Ang problema, nagle-label tayo, nagbabranding tayo na celebrity. He is more of a servant. The Pope is not a figure for entertainer or public adoration, but a spiritual leader whose purpose is to shepherd the global Catholic Church and to guide all people towards a deeper relationship with God. Magayon ng mga tugang, Magayon nun talaga ini yung sinasabing ini. While Francis has become a popular figure, especially for his relatable style, madali siya kasi sabi nga, magayon itong quotation niya. Okay? Never forget to smile even when life is hard. Tama naman, hindi ba? Totoo yan. Kahit na mahirap ang mundo, huwag kang makalimot ngumiti. Smile. Kaya nga, very relatable style such as taking selfies with young people, choosing a simpler car. His primary role is not to seek the limelight but to lead the church. Yung tinatawag yung his public appearances, messages are always grounded in mission and successor of Peter, charged with spiritual care for Catholics worldwide. Okay? So, Pope Francis himself has expressed discomfort with being idolized. We did not put in idolize siya, reminding people that he is simply a servant of God. Yan. Napakaganda po, Magayon ng mga tugang, ang mga, natin, kay Pope Francis. And Pope Francis was not against wealth, but against its misuse. Yun. Mag-ingat po kita. Akala nang gusto ni Pope. Hindi po. Ang ayaw ni Pope Francis is the misuse and abuse of wealth. Okay? So another misconception po yan. While he is a vocal critic of the economic inequality, unbridled capitalism, and exploitation of the poor, he is not opposed of the wealth per se. Okay? Importante po yan. In his encyclical Fratelli Tutti, Pope Francis critiques system that prioritizes profit over people and the common good. Yun. He calls for an economy that serves people, particularly the vulnerable. Tanda natin naman yan. Francis is not asking for poverty or the abolition of wealth, but for those with wealth to use it responsibly for the benefit of society and foster economic justice. Yan naman talaga. At magayon nun mga tugang ang tinatawag natin na interfaith dialogue na gusto ni Pope Francis. Nag-dialogue talaga. Inclusion. Magayon ini. Okay? So, magayon yung mga sinasabi ni Pope Francis na sa tuya talaga dapat na utubon, isabuhay ang kanyang mga itinuturo. Anyway, sa pagbabalik ko mga tugang, sa tuya girari ipapaaram ang magayon na kontribusyon ni Pope Francis sa tuyang simbahan. Maraming salamat po sa paghinanyog ng programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at sana po ako nakapagbigay ng informasyon, inspirasyon at bendisyon. Maghililihan kita giraray sa Sabado, since sa Lunes hanggang Sabado. Ito po ang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. God bless you and enjoy listening always. Thank you. Bye-bye. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa